ito na nga guys, nandito na ako sa Qiapo. So ito na nga guys, nandito ako sa Qiapo. Ayan po ang sitwasyon. Galing ako guys po. Medyo maluwag po ngayon guys ang Qiapo, hindi katulad noon na nandito ako nakatira. Ang sikip-sikip nito. Itong gitnang to guys, dati puro tindahan to sa gitna. Halos wala ka na madaanan dito noon. Ngayon, medyo maluwag na, nasa ayos na ang lugar at nasa gilid na lahat ng mga tindahan. Kaya guys, ayan. Malapit na tayo guys sa Qiapo Church mga kapatid. Ayan. Ito po ang Qiapo mga kapatid ha. Ayan guys, papasok po tayo ng simbahan ng Qiapo. Ayan po na nakikita nyo, simbahan po yan ng Qiapo mga kapatid. Papasok po tayo dyan at tayo po ay magsisimba muna saglit. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maaari na po ngayon lumabas ang lahat ng mga nakaupo sa unang grupo. Maaari na po tumayo ang mga nasa ikalawang grupo. Salam. Oh.